Formal na nga gyabrihan ang pagsaulog sa ika-108 nga founding anniversary ug Kalibungan Festival 2022 sa probinsya sa Cotabato kaganinang buntag. Nanguna si Governor Emilio Lala Taliño Mendoza sa pag-abli sa programa. Giimbitahan sab sa gobernador ang tanang katawhan sa probinsya nga saluhan ang kasadya sa selebrasyon. So in any celebration, a birthday man or anibersaryo, is more of a giving back at pasalamat. So while we are spending money for this Kalibungan Festival, the economic activity that this will generate, nakita mo siguro ninyo sa mga farm-out activities, ang mga homestay, ang mga hotels, inns, occupied in Carmen alone, ulog sila, no? Because of the swimming competition. So, tribe people of the province, we come together and celebrate in the spirit of respect, camaraderie, and embracing our diversity. And we are very thankful na we survived 2 years of pandemic. Bisita sa probinsya sa pag-abli sa Special Thanksgiving Gathering si Senador Mark Villar nga misaad og proyekto para sa mga tao. Si Senador Villar ang nagduso sa balaod nun aron i-institutionalize ang Build program nga 30 years infrastructure project nga gisugdan sa termino ni kaning Presidente Rodrigo Duterte og pinaagi niini na naad si Villar nga dili niya kalimtan ang North Cotabato nga makabinipisyo niini. Siyempre gusto ko pong siguraduhin na tuloy-tuloy naman po ang build na nasimulan ng nakarang administration at natutuwa naman po ako at prioridad pa rin ang build sa administrasyon ni President Bongbong Marcos at kaya gumagawa rin ako ng mga batas katulad ng Build Act para maging institutionalized na po ang Build program dahil ito po ay malaking tulong sa tingin ko, malaking tulong sa ating mga kababayan, makapagbigay ng trabaho habang ginagawa yung project. At sa long term, pag may kalsada na, syempre, magkakaroon ng mga negosyo at ito po ay makaka-generate ng trabaho para sa ating mga kababayan. Miduyog usab sa pag-abli sa selebrasyon si Cotabato Province 3rd District Representative Congresswoman Samantha Santos sa maong aktibidad. Si Congresswoman Santos ang nanguna sa pagpaligon sa mga sports sa mga kabatanunan, edukasyon, pagbatok sa diskriminasyon, mental health ug prioridad usab niini ang pagpalambo sa Central Mindanao Airport. We can actually promote our province and at the same time we can actually maximize it, which will actually alleviate our people, mga Cotabateños, from poverty. And hopefully this is not just going to be the last time that the PRs will visit our province, but I know there will be a lot of partnership in the future. There's a lot to look forward to. Ang selebrasyon sa anibersaryo sa probinsya o Kalibungan Festival mao'y panahon aron magtagbo ang lain-laing tribo sa North Cotabato aron sa ulugon ang maayong harvest sa probinsya. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe!